فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Ya Allah. فأما من طغى, ibig sabihin nun, kung sino man yung siya ay nagmalabis, sino yung lahat na gusto niya ay ang mga kasalanan na ginawa niya para sa Allah subhanahu wa ta'ala, naging suwail. Dahil sa pagmamahal sa mundo, dahil sa kawalan ng kaalaman, dahil pagsunod sa kanyang sarili. Fa'amma man taga wa athara al-hayat ad-dunya, at dahil mas napamahal niya at gusto niya ang mundo. Mga kapatid, tignan niyo dito. Wallahi, sifat ito ng mu'min. Ang isang mu'min, kailangan hindi mo dapat mahalin ang mundo. Si propeta, di ba may dua siya, bro? Allahumma la taj'al dunya na akbar hammina. Ya Allah, wag mo gawin sa amin na ang mundong ito ang siyang malaki na aming layunin na gusto. Kasi ikaw ang kawawa. Tigumra nawa, salupugang na dunia ka mata nga sa busarakon. Dadid na makwangaw naki. Naman, pag namatay, pag ipinanganak ang sanggol, ha bro, pag ipinanganak ang sanggol, anong nangyari sa kamay niya? Nakaganyan? Nakaganyan. Oh, bakit daw nakaganyan? Ha, Jibril, bakit? Yaskor, kasi gusto niya kim-kimi ng lahat. Alahas, siko divers, yung mga laptop, yung mga lahat-lahat. Gusto niya, wala siyang ibibigay, madamot, sakim. Pagkatapos, pag siya'y namatay, nakaganyan pa rin? Diba ganyan? Ay, may atiro yan na dead na kaya may ako ka nun. May din sa guna. Dead na may ako niya nun. Anong nakuha mo sa mundo? Iiwan mo rin bro. Wala na. Khalas. Khaliwali. Wala nang nangyari. Sinabi ng Allah, فَأَمَّا مَنْ تَغَى وَأَثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Ang sino man na lumagpas, nagparaya, gumawa ng maraming kasalanan sa mundong ito, dahil sa pagmamahal sa mundong ito, فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Katotohanan ng impyerno ng Allah ay doon siya doon siya mapapadpad. Doon siya paparusahan ng Allah. At kung hindi siya papatawarin ng Allah, dahil namatay siya na nagtambal sa Allah, walang kaalaman, nagustuhan ng lahat ng mundo, khalidina fiha. Mananatili sa mundong ito. Doon siya impyerno na yun. Wa amma man mada? Fa amma man taga wa athara al-hayat ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Ya Allah. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khaf, mga kapatid, ang layunin kung bakit tayo nag-aaral ay para maging matakutin sa Allah. Lianna la faidah liman talaba al-ilma duna khawfun min Allah, duna khawfun min al-jalil. Ang sabi ng iba sa mga pantas, al-ilmu laysa al-ilmu ma hafid wa innamal ilmu ma nafa. Hindi ang kaalaman ay kung anong na-memorize mo, kung anong mayroon ka, kung ano ay naibibigay mo ng mga dalil, matalino ka, lahat. Hindi yun. Ang tunay na kaalaman ay ang kaalaman na kung saan ito'y nagbigay sa kanya ng benepisyo. Hindi siya nakapagligaw ng mga tao. Ito mismo ang sarili niya, naturuan niya ang sarili niya, paano niya idisiplina ang sarili niya, paano maging matakutin sa Allah. Dahil walang silbi ang pagiging matakutin, dahil walang silbi ang kaalaman, kung ito rin pala ay hindi ka matakutin sa Allah. Tingnan niyo yung sinabi ng Allah dito sa ayat na ito. فَأَمَّا مَنْ تَغَى وَأَثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَأَمَّا مَنْ خَافَ. Ang sino mang kinatakutan niya ang Allah. Dahil bakit niya kinatakutan? Dahil alam niya na may paglilitis sa araw ng paghukom. At dahil hindi niya minahal ang mundong ito at hindi niya iginugol ang kanyang oras sa lalong pagmamahal dito sa mundong ito, وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. At pinigilan niya, hinadlangan niya ang kanyang nafsul hawa. Alam niyo yung nafsul hawa? Oy, mga Mindanao. Bayaginawa. Hindi naintindihan ng Luzon. Ano yun? Yung bayaginawa. Naintindihan yun? Oh, sariling pagnanasa. Tukso, layuan mo ako. Ito ang mga self-desire na mayroon tayo. Mayroon din ang mga hayop. Al-haywanat wal-insan kilahuma sim-sim sawa-sawa. Lahat sila meron yan. Oo.
Kaya ang tao, ang pinagkaiba natin sa mga animals, mayroon tayong utak na ibinigay ng Allah na tamang gamitin sa tama. At pag hindi mo ginamit sa tama, anta simsim sa ma'aish malhaywanat. Diba? Balhum adal, sabi ng Allah. Katotohanan, katulad sila ng mga hayop. Dahil ang mga binatang na da kaya yan, kaya ruruan sa marwang. Piyak ang baya yan na ginawa yan, da kaya yan, law napsuan yan, lahat ginagawa, kahit anong nangyayari. Ang Muslim, ang mananampalataya, matakutin sa Allah, hindi, pipigilan niya ang sarili niya yun. Kasi alam niya, may paraiso na ibibigay ng Allah. Kasi tayo, alipin. Ang alipin, may nagmamay-ari sa kanya, na siya ang Allah ang naglikha sa atin, siya ang sundin sa kanyang kagustuhan at hindi ang kagustuhan ng sarili.